yan. Ito na yung banana turun-turun niya. Yummy. Ayan, ilagay na natin yung lettuce. Ayan, super sarap na yan. Ayan na siya. Ayan. Natin. Ito na yung sibuyas na mahaba. Ayan. So, yan na yun. So, half cook ang luto yan. Maya-maya ay papatayin na yung apoy.
Kaso lang ako, gusto ko kasi yung na last na inugas ko ng manok ay galing sa yung tubig na binibili. So silipin naman natin yung pinakulo. Yung pinakulo yung sibuyas, kamatis, bawang, luya para po sa ating sinigang na manok. Ayan, pakuluin ang pakuluin hanggang maglasa ng luya, bawang, sinigang. Tapos bago mo ilagay yung manok. Sa lata.